Hi everyone! Last video I discussed the algorithm, pseudocode, and flowchart. Now I'm going to discuss the C++ language. You will know what is C++, the history of this language, the advantages of learning C++, and where C++ is used. First, what is C++? C++ is a statistically typed, compiled, general-purpose, case-sensitive, free-form programming language that supports procedural, object-oriented, and generic programming. C++ is a middle language as it comprises as a combination of both high-level and low-level language features. Diba last video na diniscuss ko kung ano ang mga high-level and low-level language features. Ang example nga ng high-level features ay madaling maintindihan ang program ng mga tao sa high-level compared sa low-level language, at ang low-level language ay direct siya nagpo-program sa machine or sa hardware. At hindi ibig sabihin kung ang language ay low level or high or middle, it doesn't mean that the language is good or bad. All programming languages have cons and pros. And C++ is used compiler, kasi C++ is used compiler to translate your code into a machine code. Diba alam na rin natin yung compiler at interpreter na diniscuss ko din sa previous video ko. So ang C++, gumagamit siya ng compiler to translate your code into a machine code. At ito yung history of C++. C++ was developed by Bjarne Stroustrup starting in 1979 at Bell Labs in Morey Hill, New Jersey as an enhancement to the C language at originally named C with classes, but later it was renamed C++ in 1983. So ito si Bjarne Stroustrup. Ayan. At hanggang ngayon active pa rin siya, yung nag-develop ng C++ na si Bjarne Stroustrup. Yan. C++ is a superset of C, and that virtually in a legal C program is a legal C++ program. Yun nga, si C++ ay kinuha siya sa C language. No? Ay pagkakahawig yung syntax ni C++ kay C. Ayan. Siya nga yung enhancement to the C language. Standard libraries. Standard C++ consists of three important parts. The core language giving all the building blocks including variables, data types, and literals, etc. The C++ standard library giving a rich set of functions, manipulating files, string, etc. Yan. Sa C++, meron tayong mga libraries or tinatawag natin standard libraries. Dito tayo kumukuha ng mga ito yung pinaka core language natin. Dito tayo kumukuha ng mga data types at mga literals, mga variables na gagamitin natin sa ating program. Ito sa standard libraries. The ANSI standard, the standard library is TL giving a rich set of methods, manipulating data structures, etc. The ANSI standard is an attempt to ensure that C++ is portable. That code you write for Microsoft compiler will compile without errors, using compiler on Mac, Unix, a Windows box, or an Alpha. The ANSI standard has been stable for a while, and all the major C++ compiler manufacturers support the ANSI standard. American National Standard Institutional or ANSI, an international standard organization or ISO, was established to standardize the syntax of C++. In mid-1998, ANSI ISO C++ language standards were approved. Most of today's compilers comply with these new standards. Learning C++.
The most important thing while learning C++ is to focus on concepts. The purpose of learning a programming language is to become a better programmer. That is, to become more effective at designing and implementing new systems and at maintaining old ones. The advantages of C++. C++ is efficient language. It is reliable and fast. It is better understanding of OP, and learning other languages will be easy in C++. Example nga dito ay ang C# at Java. Kasi itong mga nabanggit ko na languages ay may pagkakatulad sila ng syntax. Use of C++. C++ is used by hundreds of thousands of programmers in essentially every application domain. C++ is being highly used to write device drivers and other software that rely on direct manipulation of hardware under real-time constraints. C++ is widely used for teaching and research because it is clean enough for successful teaching of basic concepts. Anyone who has used either an Apple Macintosh or a PC running Windows has indirectly used C++ because the primary user interfaces of these systems are written in C++. As I said before, C++ is a general-purpose programming language. It can be used to create a variety of applications. C++ is widely used in creating games or GUI applications where the user can interact with the buttons menu. Those applications you can use C++. At ano pa ba? At itong C++ ay ginagamit din natin sa mga editing software like Photoshop. Kung gumagamit ka ng Photoshop, may C++ din yun. Illustrator, C++ is used in web browser. Kung gumagamit kayo ng Mozilla, Firefox, most of the code in creating this browser came from C++. At itong C++, guys, ay ginamit din sa major part ng creating ng operating system o OS sa Windows. C++ is also used in medical and engineering applications, simulation, software. Yan. Basta maraming gamit ang C++. Kaya kung gusto nyo talaga siyang pag-aralan ng mabuti at gusto nyo maging isang C++ developer, maraming trabahong maghihintay sa inyo. Now, let's try to create our first program in C++ using CodeBlocks IDE. Ayan, search nyo yung CodeBlocks. Ayan, pindot nyo yung CodeBlocks. Hintayin natin na umopen siya. Guys, pwede kayong gumamit ng ibang IDE kung gusto nyo. Meron din mga online compiler kung gusto nyong sundan yung video tutorial ko. Pero much better kung ang gagamitin nyo talaga ay CodeBlocks kasi ito yung gagamitin ko for the whole tutorial. Pag open na yung CodeBlock, makita natin itong dashboard niya. So, pindot nyo lang itong create a new project. Kasi gagawa tayo ng new project. Tapos, click console application kasi itong gagamitin natin. Next, click C++. Yung project title ay dahil first time nyo ito mag-program, so first program yung project natin. Folder to create project in. Dito, basi-save yung project natin. Dito malalagay. Kaya, pindot nyo lang to. Ayan. Ako, gumagawa ako dito ng folder para organize yung mga project na ginagawa ko. So, gumawa ako ng first C++ program na folder. Tapos, gawa ulit tayo dito ng yan. So, ang lalagay ko dito ay C++ program. I mean, BSIT first year exercise. Yeah. Select nyo na yan.
Yan. Tapos click folder. Okay na siya. Tapos click next. Default nyo na lang yan. Click finish. Tapos dito, punta tayo dito sa project, sa workspace. Ano ng first program nito, sa left side, pindot nyo itong sources. Makita nyo itong main.cpp. Sa akin, dinidelete ko lang to. Yan. Gusto kasi gumawa ng ako mismo ng panibagong source file. So, pindot nyo itong file, tapos new, empty file. Pwede din, dito kayo pumunta. Ayan, pindutin nyo itong new file na shortcut. So, ayan, pares lang yan. Empty file. Tapos, do you want to add this new file in the active project? Has to be saved first. So, yes natin. File name ng ating source file ay related dapat sa gagawin nating program. So, first program .cpp. Yung .cpp stand for extension of C++. So, dapat maglalagay tayo dito palagi ng .cpp kasi ito yung extension ng C++. Kung hindi kayo maglalagay ng .cpp, hindi yan mag-execute yung ginawa nyong program o yung ginawa nyong source code. Yan. Save nyo lang, click OK. Ayan. Tapos dito, maglalagay lang tayo ng header, include iostream. Ayan. Tapos using namespace std. Tapos int main curly brace. Ayan, open parenthesis, close parenthesis, tapos curly brace. Sa loob ng curly brace, ang gusto ko kasi mag-display ng text na hello BSIT sa ating monitor. So, gagamit ako ng cout. Tapos, itong ayan, na symbol. Tapos, hello BSIT first year. Semicolon. Next, cout. Ayan. Last ay return 0. Now, yan. Gumawa na tayo ng simpleng program C++ gamit ang code blocks. Tingnan natin ang magiging result nito. Bago ang lahat, kailangan mo siyang i-build o i-compile. So, pumunta kayo dito at click nyo na itong build. At pindot nyo itong build. Tapos, i-run natin sa pagkatapos natin i-build. Yan. Pwede din, para shortcut, ang ginagamit ko palagi dito is build and run. Para pagka-build, i-run niya na. So, build and run. Pag walang error yan, magdi-display yung console application natin. Ayan. Ito yung console window natin. So, mag-display na siya. Ang nakasulat dito ay hello BSIT first year, kamusta kayo? Ayan, ibig sabihin, tama yung ginawa nating program. At dahil nag-display na yung ating text na hello BSIT first year, kamusta kayo? Ayan. Let's go back to our code para i-explain ko siya. Dito sa taas, ito yung tinatawag natin header file. So, include iostream. Itong iostream na to ay kailangan siya para magamit itong cout na object na to. Yan, cout. Itong cout na to ay ginagamit para mag-display ng statement sa ating window. O ipiprint niya itong text na to. Tapos itong symbol na to o tinatawag na insertion operator ay palagi silang magkadikit ni cout. Yan. Tapos kapag maglalagay tayo ng text, dapat palagi may double quotation quotes. Yan. At itong semicolon na to ay
sabihin niya sa compiler na hanggang dito na lang yung code. Kaya may semicolon na yan. Ayan. Dito guys, dagdag tayo ng isa pang line, isang statement pa. So, cout. Tapos, lagay ko dito ng 1 plus 1. Ayan. Tapos, semicolon. Let's try to run the program. Ayan. Hello BSIT first year, kamusta kayo? 2 yung sagot. Pero, ayoko naman na lahat makita sa isang line itong aking ginawang statement. So, gusto ko siya makita. Gusto ko ganito yung format, no? Hello first year BSIT, kamusta kayo? Tapos yung sa ilalim yung ating ginawang addition na 1 plus 1. Ang gagawin lang natin guys ay maglalagay tayo dito ng end line. Ang gamit kasi nito ay para magkaroon tayo dito ng i-int niya itong ating o magagawa siya ng sarili niyang new line, no? So end L. Oops, I forgot. Kailangan nyo para mag-insert dito ng ganito symbol before ng after ng ating statement na kumusta kayo. So dito yan, lagay lang po tayo ng space yan, para medyo malinaw. Yan. Tingnan natin kung ganito yung magiging format nya sa ating console application. So build and run lang natin. Ayun, nakita nyo diba na malinaw, no? Hello BSIT, kamusta kayo to? So, gumana yung ating ginawang program. So, sana naitindihan nyo na ang NL o endline ay mag-create siya ng new line para maging ganito yung format natin. Yan. Tapos, may tinatawag tayong mga white spaces sa C++. Ang mga white spaces ay pwede siyang space, tab, o ito. So, dito sa int main natin, may space tayo dito. Yung NL natin, may space tayo dito. Ito yung tinatawag ng mga white spaces. Ano bang silbi ng mga white spaces na to? Itong mga tab space na to. Para to sa readability ng program mo. Pwede naman kasi na walang space yan. Yan. Ito, wag natin lagyan ng space. Pero nga, para mas madali natin siyang makita, ay nilalagyan natin siya ng space. Ako minsan nilalagay ko ng space para mas malinaw. Pero kung kayo, depende sa inyo yan. Sa fonts sa style nyo kung maglalagay kayo ng space o hindi. Now, let's try another example. Ang gusto ko ay mag-display si computer ng shape na triangle. So, buraan lang natin to. Yan. Tapos, double quotation quotes. Tapos, forward slash at vertical line. Yan. Don't forget the end line. Semicolon. Tapos cout. Space. Yan. Lagay tayo sa mga white space. Vertical line. And L. Yan. Copy paste lang natin to. Copy paste para mas madali. Adjust nyo lang.
Yan. Ito, maglalagay tayo ng ayan, tapos na yung ating ginawang program. You see guys, I'm actually writing a bunch of instructions, and each of these instructions is still telling the C++ to print out different line onto the console. So when we run this program, ayan, build and run, you see it actually print out this triangle. This is a basic program for simple instruction na magdi-display ng shape. Paano ba nag-execute ang ginawa nating program? Let's go back to our code. Yan. Kapag in-click natin yung run, unahin muna ng compiler na hanapin yung main function natin. So, saan ba yung main function natin? Itong int main ay ito yung main function natin. Lahat ng program ay mayroong main function. So, ito yung main function natin. Tapos, ay babasahin niya yung block of code na nasa loob ng open at curly brace natin. Ito yung open at curly brace natin. Ito yung babasahin niya na block of code. Yan. Ito yung instruction na i-execute niya. So, ang instruction natin dito na ginawa ko ay ito. Na magdi-display siya ng shape na triangle. Yan. Inuutosan kasi natin si computer na gawin yung instruction natin. At guys, ang program ay parang recipe yan. No? Di ba ang recipe mayroong list ng instruction, and kung finalo mo yung instruction correctly, you will end up with something delicious. Same as sa program. Program is a collection of instruction that we are giving to the computer. Katulad ng instruction sa recipe, may first instruction din sa program, no? Ang pag-execute ng computer sa instruction ng program natin ay in order. So, dito sa int main natin, ito yung una niyang babasahin. Pangalawa ito. Yan. In order siya. Kaya kapag kapag nilagay ko ito sa taas, cut ko lang to at ilagay ko siya dito, magiging ganito yung ating shape. So, let's run the program. Ayan. Nakita niya na umiba na yung ating instruction or yung ating output, no? Iba na yung na-print. So, kasi nga, in order yung pag-execute ng ating program. Kaya kapag kayo ay gumagawa ng malakihang program sa C++, kailangan nyong malaman kung ano ba yung una-una mong i-execute sa program mo o sa code mo. At para maiwasan yung mga maling output o result sa ginawa mong program. Now let's have an exercise. Write a program that produces the following outputs. Sa number 1 ay ito. Palitan nyo lang ng yung student, palitan nyo ng name, and if necessary, adjust the positions and the number of the stars to produce a rectangle. Ayan. Sa number 2, nag-create tayo ng C++ na word. At sa number 3, ay nag-create tayo ng BSIT na word. Sana magawa nyo. Yun lang at hanggang sa muli. Bye!